Magandang umaga mga bata. kamusta kayo? Handa na ba kayong matuto at makinig sa araw na ito? Kung gayon, tayo ay magsimula na sa ating pambungad na panalangin Pagdikitin ang inyong mga palad, iuko ang inyong ulo at ako'y sabayan sa ating panalangin Diyos Ama, maraming salamat po sa ibinigay ninyong pagkakataon upang kami ay muling matuto. Gawaran mo po kami ng isang bukas na isip at damdamin upang maisabuhay ang mga itinuturo sa amin at maunawaan ang mga aralin na makatutulong sa aming pagtatagumpay sa buhay. Amen. Muli, magandang umaga mga bata! At ang ating asignatura ngayong araw ay Filipino. Ating simulan ang ating aralin sa isang maikling kwento. Ang ating kwento ngayong araw ay tungkol kay Tulipa at ang diwata. Muli mga bata, aking uulitin, ang ating kwento ngayong araw ay tungkol kay Tulipa at ang isang diwata. Si Tulipa ay isang batang tulip na mahilig sumayaw, kumanta at maglaro. Maganda sana si Tulipa, ngunit may katigasan ang ulo nito. Muli mga bata, si Tulipa ay isang magandang bulaklak, ngunit siya ay matigas ang ulo. Isang araw, sinabihan ng diwata ng mga bulaklak ang lahat ng tulips na maghanda sa darating na tagsibol. Ang lahat ay kailangang maglinis ng kapaligiran at mag-ayos ng sarili sa susunod na mga araw para mas makilala sila bilang pinakamagandang bulaklak sa buong mundo. Naging abala ang lahat sa pag-aayos. Pag, maliban kay Tulipa. Sinabihan siya ng kanyang ina na sundin ang sinabi ng diwata. Ngunit dahil matigas ang ulo ni Tulipa, hindi siya sumunod. Hindi nababagay sa akin ang maglinis at baka marumihan ang aking magandang talutot. Isa pa, dahil nga sa maganda na ako, hindi ko na kailangan pang mag-ayos ng aking sarili. Mas kailangan ng mga kasama ko ang magayos dahil ang papangit nila, ang sabi ni Tulipa sa kanyang ina. Nang dumating ang tagsibol, masayang-masayang gumising ang lahat, maliban kay Tulipa. Tulipa anak, gumising ka na at baka tayo ay mahuli sa pagdiriwang. Ang sabi ng kanyang ina kay Tulipa. At ang sagot naman ni Tulipa, mauna na kayo at magpapaganda pa ako, ina. Ang tugon ni Tulipa sa kanyang ina. Sinadya talagang magpahuli ni Tulipa para pagdating niya mamaya ay magugulat silang lahat kapag nakita nila ang angking ganda ni tulipa. Dumating, dumating na ang araw ng tagsibol. Alam nyo na ang inyong gagawin, ang utos ng diwata sa mga bulaklak. Nagsimula na ang pagdiriwang at nang makarating si Tulipa, umalis kayo sa daraanan ng pinakamagandang tulip sa buong mundo. At iyon ay ako ang sabi ni Tulipa sa kanyang mga kasamahan. At dahil doon, hindi nagustuhan ng diwata ang kanyang nakita at narinig. Nagpa siyang turuan ng aral si Tulipa dahil sa asal nito. Biglang nagbago ang anyo ni Tulipa at unting-unting nagiba ang kulay nito. Ang sabi ng diwata sa kanya sinayang mo ang ganda mo tulipa hindi ka sana naging ganyan kung hin kung naging mapagkumbaba ka lamang ang sabi ni ang sabi ng diwata ay kay tulipa mula sa pula ay naging itim ito pinagtawanan siya ng kanyang mga kasama dahil sa kanyang naging itsura yan ang ating kwento ngayong araw mga, yan ang ating kwento ngayong araw, mga bata. Ngayon, kung kayo ay nakinig sa ating kwento, sagutan ninyo ang inyong aklat sa, sa pahina 225 at lagi ninyong tatandaan ang aral ng ating kwento ngayong araw. Laging mapagkumbaba sa inyong mga kapwa at higit sa lahat, sundin at makinig sa mga payo ng mga nakakatanda. Ngayon, dumako na tayo sa ating talakayan ngayong araw. At ang ating pag-uusapan ay tungkol sa pang-abay. So, ano nga ba ang pang-abay? Kapag sinabi natin pang-abay kids, ang pang-abay ay bahagi ng pananalita na naglalarawan ng pandiwa, pang-uri o kapwa pang-abay. Muli mga bata, aking uulitin. Ang pang-abay ay bahagi ng pananalita na naglalarawan ng pandiwa, panguri o kapwa pang-abay. At, at, at sa araw na ito, ating pag-uusapan ay ang pang-abay na pamanahon. Ano nga ba ang pang-abay na pamanahon? Ang pang na pamanahon ay nagsasabi kung kailan ginawa ginagawa o gagawin ang kilos muli aking uulitin ang pang-abay na pamanahon ay nagsasabi kung kailan ginawa ginagawa o gagawin ang isang kilos halimbawa sasayaw kami bukas Uulitin ko ang ating unang halimbawa, sasayaw kami bukas. Ang salitang sasayaw ay ang ating pandiwa. Maari nyo bang ulitin, mga bata, ang sasayaw, ang salitang sasayaw ay ang ating pandiwa. At ang bukas naman o ang salitang bukas ay ang ating pangabay na pamanahon. Ngayon, akin ka, kayong tatanungin, kailan gagawin ang pagsasayaw? Magaling. Ang pagsasayaw ay gagawin bukas. Okay? So ibig sabihin mga bata, ang bukas, o ang salitang bukas ay pangabay na pamanahon at ito ay inilalarawan kung kailan gagawin ang salitang kilos na sasayaw. Ang ating pangalawang halimbawa, tayo ay magsisimba sa linggo. Muli, aking uulitin, tayo ay magsisimba sa linggo. Ano ang salitang kilos na ating ginamit sa pangungusap? Magaling. Ang ating salitang kilos na ginamit dito ay ang salitang magsisimba. Ito ay ang pandiwa na ating ginamit. Kailan naganap ang kilos? Magaling. Ang kilos ay naganap noong linggo. At ito ang ating pang-abay na pamanahon. At ang ating pang na pamanahon ay inilalarawan kung kailan naganap ang pagsisimba. Tayo ay magsisimba sa linggo. Naganap ang salitang kilos noong linggo. Isa pang halimbawa. Naglinis kami noong isang araw. Naglinis kami noong isang araw. Ano ang salitang kilos na ginamit sa ating pangungusap? Ito ay ang salitang naglinis. Naglinis ang ating pandiwa sa pangungusap na ito. At ito ay naganap noong isang araw. So, ibig sabihin, isang araw, yun ang ating pangabay na pamanahon dahil inilalarawan nito kung kailan naganap ang salitang kilos. Ngayon, mga bata, ating sagutan ang inyong aklat. Pagsasanay 1, bilugan ang pangungusap. Bilugan ang salitang kilos. Number one, dumating ang eroplano kaninang umaga. Uulitin ko, dumating ang eroplano kaninang umaga. Kailan dumating ang eroplano? Magaling, dumating ang eroplano noong kaninang umaga. At ang salitang kilos dito ay ang salitang dumating. Ating bilugan ang salitang dumating. Ngayon, ano naman ang salitang o ano naman ang ating ginamit na pang-abay na pamanahon? Kailan naganap ang kilos? Magaling. Naganap ang kilos noong umaga. Ating salungguhitan ito. Nagawa niyo na ba ang unang numero? Ngayon, dumako tayo sa pangalawa. Ang halaman ay kailangang diligan Tuwing hapon, muli aking babasahin ang halaman ay kailangang dilikan tuwing hapon. Ano ang ating pandiwang ginamit? Magaling ang ating pandiwang ginamit ay ang salitang dilikan. Ating bilugan ito at ang salitang kilos ay nangyari o naganap noong hapon. Ating bilugan ng ating salungguhitan ang ating pang-abay na pamanahon. Ngayon, dumako tayo sa pangatlong numero. Inaani ang mga tu ang mga tulip tuwing tagsibol. Aking uulitin, inaani ang mga tulip tuwing tagsibol. Ano ang ating pandiwang ginamit? Magaling. Ang pandiwang ginamit ay ang salitang inaani at ito ay naganap noong tagsibol tagsibol ang ating pang-abay na pamanahon. Ngayon, dumako tayo sa pang-apat na numero. Papasok si Ben sa lunes. Papasok si Ben sa lunes. Ano ang ating ginamit na pandiwa sa pangungusap na ito? Magaling. Ang pandiwa na ating ginamit ay ang salitang papasok. At ito ay naganap noong Lunes ibig sabihin, Lunes ang ating pangabay na pamanahon. At sa panglimang numero, mamaya darating ang principal. Mamaya darating ang principal. Ano ang salitang kilos na ating ginamit? Magaling. Ang salitang kilos na ating ginamit ay ang salitang darating. At kailan naman naganap itong salitang kilos? Ito ay naganap o magaganap mamaya. Ngayon, tapos na ba kayo sa numero sa panglimang numero? Dumako tayo sa pang-anim na numero. Natutulog ang sanggol tuwing tanghali. Natutulog ang sanggol tuwing tanghali. Ang ating pandiwa dito ay ang salitang natutulog at ito ay nagaganap tuwing tanghali. Ngayon, sa ating pangpitong numero, sa isang linggo ako mag-e-ensayo. Sa isang linggo ako mag-e-ensayo. Ang ating salitang kilos o pandiwa ay ang salitang mag-e-ensayo. At ang ating pangabay na pamanahon ay ang salitang linggo. Magaling! Tatakbo kami sa sabado. Tatakbo kami sa sabado. Ang ating salitang kilos ay ang salitang tatakbo. At ito ay magaganap sa Sabado. Sa ating pang na numero, tinawagan ko si tatay kanina. Tinawagan ko si tatay kanina. Ang ating salitang kilos na ginamit ay ang salitang tinawagan at ito ay naganap kanina. At ang ating panghuling numero Nag-usap ang magkapatid noong isang araw. Nag-usap ang magkapatid noong isang araw. At ang salitang kilos na ginamit ay ang salitang nag-usap. At ito ay naganap noong isang araw. Ngayon, tapos na ba kayo sa ating unang pagsasanay? Ang ating takdang aralin ngayong araw ay sa inyong pahi, sa inyong aklat sa Filipino, pahina 227 to 228. Huwag niyo ring kalimutang sagutan ang mga katanungan tungkol sa ating kwento kanina na tungkol kay Tulipa at ang diwata sa pahina 225. Muli mga bata, sagutan ang inyong aklat sa Filipino, pahina 227 to 228 hanggang sa ating muling pagkikita mga bata alam